Kaway, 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 kaway. Tayo sa'yo. Yung po ka na doon yung pangalan ko. Ay, nasakyan ako dahil papunta kami ngayon sa Pagudpud na. Yun oh. Ito pa ang dalawang lovers. Okay, Kev. Tara. Kev. Tara. Anong ano? Spray mo?
Arangan ko lang. Nandito naman kami ngayon sa area ni Pops Ruel. Sali pa ako. Oh.